tayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakura. Mataas na pader, pinapaligiran at nakapila mga mamahaling sasakyan. Mga pantay na laging bulong ng bulong. Wala namang kasal pero marami yun ako barong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang buko. Mga plato at kutsara no, ikilulong tukong at ang kanin ay puti ng gatas na nasa kahon. Kahit na hindi pasko sa lamesa, may hamon. Sarap siguro